Today's video, magre-review tayo ng kaibahan ng bike nung una. So ngayon, medyo high-tech na yung setup ng mga bike. So dati sa brake, dati dito alam ko pa nung high school ako, rubber. Pero ngayon naka disc brake, tapos meron ng plate. Yun ang kinaiba sa preno. Tapos yung sa mga shock sa unahan, dati lang to, straight, walang ganitong shock na parang sa motor. Yan. Tsaka dati malimit yung malaking bike is racer. So ngayon meron ng maraming variant na pagpipilian ng bike. Merong 27, 29. Hindi ko masyadong familiar sa iba. Pero may mas malaki pa ata na Tapos yung sa pinion drive, dati hindi ka makakita ng ganitong mga setup na ilang layer ng ngipin ng sa likod. Yung multi maliit na kasi yung pinion drive sa likod is malaki din. Tsaka yung setup ng mga mag-change gear ka, yung tawag dito sa amin sa pinion to, sa likod. Gusto mong mabilis, ilagay mo sa sa maliit na ngipin. Pero pag paakyat, so kailangan natin ng smooth na nagpedal ka. So ilalagay dito sa malaking ngipin ng pinion drive. So dati medyo mabigat talaga yung mga materyales. Ngayon naka aluminum, naka fiberized. Yun ang kinaibahan. Tsaka dito, ayan, dati dito makikita mo lang sa racer to usually ginagamit dito is yung merong bolt, nagkabilaan yan. Ayan. So dito na lang yung nagtatapos yung video natin about sa mga kaibahan dati ng mga bike. Maraming salamat.